Yaba-yaba na naman sa Naga. Now nakita dito sa People's Mall. Ayan o. May basita sa digdi si ate o. Hi. Hindi pang mabakan. Pumun yan, pero tayong klase, ta-clean up din dito sa Naga. After curriculum festivities na fiesta, yan na 2025. Downtown area. Parking. Yaba-yaba sa Naga. Giro-giro. Oh, prepare. Yun, no? Cellphone. Shopping lang ang kaya. Less ang tao sa Naga ngunya na Lunes kasi no classes. Pero may mga classes yung mga preschooler naman sa Mindanao. Dito ma-inspire kayo sa pagkabayabang. It's productive anyways. Kaso uwi agad dahil paparating si Nando, si Hermano. Regards ako sa plaza ni Gato sa Rizal. Wala ganong tao na yun. Mga manikurista,